sige lang, babe. Thank you. Hi! Where are we going? Bantay. Punta daw tayo sa Bantay. Ano? Bundok. Sa bundok niya. Bundok sana all. Pupunta tayo sa bundok niya. Ayun. Ni Beb. Property ni Beb. Para ma-experience natin. Dito kami sa likod with my sisters, Casey and Camille. Yan. Si Beb nandun sa front. And si Manang Paring and Gian will be dito sa second. So, dito ako sa likod para kasama ko yung mga kapatid ko. Ayan. So, let's go! Amo ni ako nakitaan saan. Bato din lula. Kamay na bato. Hello! So, di kami natuloy sa bukid because it started raining, but we are here in Bahay na Bato, here in Luna. Or Luna? Luna pa to, Beb, di ba? Yeah. Still here in La Union. Ito pa. Okay. Ayan. So, welcome to Bahay na Bato. Ayan. Luna pa to, Beb? Yeah, still in Luna, La Union. So, diba? So, let's explore this place.
There's too many artwork here. I don't even know where to look. Way too much. It says there, this is a stress-free zone, pero nai-stress ako sa sobrang ganda. So I don't even know where to look. Parang totoo yung ano na mannequin. Ay, totoo pala. Yeah. Sobrang ganda. Yeah. It's very historical. So many artwork. Ayan. Gripo. 13. Oh, yeah. Yan yung mga Pansalok. sinasabi dati para hindi kayo na pusa. Asa? Yung mga Basket. Yeah. Pambayo. Ay, pangplancha. Pangtahi. Pangtahi. Mas matagal yung plancha ko. Napitain ano sa uno. Singer. And then guys, that's a good idea. Yan. Gives you an Yan, idea. pang flatten ng rice field. Ito mga puno ng kawali. Look at this. They made art out of the bamboo root. Very nice. No, because it's Bahay na Bato. Look at the, ano. What are you about? Ballerina. Pahiga boy, pahiga. Ano rin? You wanna come here? May naghihintay sa iyo. Yeah. Oh, pasok ka raw, sabi niya. Really, nakakatakot. The pebbles is really, really nice. Yeah, ito yung Hindi mo alam kung saan ka, ano. Sakaya. Ay, nasan ka? Asa na si Haya? Haya! Ayun, nag-boyfriend na doon. Tingnan lang nila kung kabit. Tulog ka na dyan. I think rental to mga to. Yeah. Oh, may nagpe-fishing. Oh, yeah. What?
Kulang sa tulog. Bahay mo ba to? Ice cream. Yung ice cream? Ano ka kwarta? Nasa yung pera ko. Hindi ako kwarta. Manager. Ha? Sakit yung motel? Bili ano ice cream? Zombie sa ice cream. Maybe, kailan ko pa ano. Ito, picture ka dito. Kutis bahay na ba ito? Oh, you can still go upstairs. Lihat, Ate. Oh, sorry. Wala, may naiwan na glasses. Yeah, bili daw siya ng ice cream. Ano? Very steep. Yeah. CR maybe? I think so. Baby. Oh, nagulat ko. Hawak na sila para magkaganto-ganot. Lucky himas. Where are we going? Just which way? Ano guys? Kasi mag-like ano yung akong picture na ka baby. Magkaka-baby. Like and subscribe.
Yung parang hindi mo na alam saan ka uuna. Pag suka ang pinag-uusapan. Of course. Wala eh. Dyan nila nilalagay suka. Oh. Twinkle din, medyo mataba sa suka. Oh, meron pa doon, no? Meron pa doon. Ayun. Oh, coffee shop. Coffee shop. Ano ba minsan lang hindi po natin ka panalapit na. Ulitin ko lang yung order matcha po. Alam mo niya yung parang po lang. Wala, dapat na tayo. Marami pa ng pakinabang. Artistic ka. Sungka. Let's go. They have a lot of artwork here. I don't know where to look anymore. I think you can spend the whole day, your whole day here, just walking around, taking photos, taking videos. Anywhere you look, it's Instagrammable, it's TikTokable. It's everything. Very beautiful. Gakit. Ay, gakit. Kangga sa amin. Oh, mga mamalong legs. The family that travels together are tall together. Diyan pa nalagayan ano yung lips niya eh. Kylie Jenner? Huh? Secret garden, hindi na siya secret. Ito oh, bag. Ay oh, siya na muna at sila mentos. Huh? It's already 5:11. Tara na. Blue. O sakto lang, like paikot siya. You start from there and then you end here. O tapos na sila. Oy, dapat ano kaya kayong dalawa ni Rayel at ako. Doon na lang sa harap and then we're done. Hindi na, okay lang yan. We're back!
Picture dito sa bahay na bato na ano, front.